Ngayon, tutulong kami na mag-harvest ng kalabasa. Tapos kung matapos na kami mag-harvest ng kalabasa, hingin na tayo ng talbos ng kalabasa din, tapos yung bulaklak niya. Hindi na masyadong makita, mapansin kung hindi mo bubukit-kitin. Tingnan talang kalabasa kaya 15 ang kilo. Igo pag harvest 15 3 kilo ulit. Ginakwenta na gani ang Ginansya. ginatanong pa lang, ginakwenta doon ang silang bunga. sila ka kilo. Ay gina basta makabakal na lang kain. Katapusan. Bisan tayo sa FD kabakal. Ay nagbasket kita ang talunan na to para tayo pa nagtagdalo ng pada. Jilang likod atang bes. Joke ako ano, katunan. Madin. Tapos ato yung English na ilantay atin, hindi nga sayang. Magkuha pa tayo ng kuha ng saluyot. Kasi dito maraming mga saluyot. Magsawa ka na kuha ng talbos ng kalabasa. O, nagadaw. Paglalao katan, sabong karabasa, ugdot ti karabasa, bunga ti karabasa. Slato ka English na yun, masidama ata kwa dato yun bunga-bunga ng abat kita. Ay paarado da, nga mag-8 so nga alam tayo maamin nga mabalin. Mahala. Dalalod ka lang, baka makapahit ka ulag sa nagsamag. Punon tayo ato ita. Sayang kami naman dito yung malaan. Ato iti paborito, iti quite tika English. Mga Ilocano dito yung Mindanao. Dito yung wawagan nga rangaw. Eh?
Mabalik ka pa yung lakod, Tim, ah. Kita nyo ka English tinala tayo. Nagadaw. Paglalawak ata, nadasabong karabasa, ugot karabasa kin saluyot. Di ba nga mo ito, puros ugot ata ti karabasa. Libre lang nga to eh. Salamat tiging kanya, shout out gayam kinimanong tata at nagpadawat kanya tayo. Dumaw tayo apo ti kwa tayo. Tandan tayo ti nagburas. Wala ni Manong nagpadawat kami. Umala tayo mo ti pangsisida tayo. Kapo na dyan kami ti motor, naikatan kami ti kwa. Ti kadina kinapir ti biring na. Walang siguro ata. Mag-awan siguro problema ta biring na. Biring na, rumor lang ya. Lamay lang. Dyan kami apo. Maglakay di tasid kami dito balayan. Ito kinahon pag nampar. Awan no? Awan no? Eh ada. Sana yung private na dito. Nagkarjang kami. Kadina. Nagkat ang tikadina. Nagkat kadina tapos sa jibiring na. Bay man di ba adi Nagbigayan siguro ate yan. Pero marat din naman tayo palubos niya ako. Sa atin yung pwede naala tayo ako. Sabong tikarabasa. Yung nakadawat tayo mo ti bunga tikarabasa pa eh. Ha? Nagkat, nagbingay suna. Nagdumon ni karabasa na. Ikat ka din. Nakaikatan na nga eh. Hindi bagatan. ay bagatan lang. Naikat yung mga pugsat. Nagkat. Tapos ako mo pampairot may ako matulos meditade. Induro na. Di ba nakalita ang karabasa? Nakalit ka no muna da. Pag mamit ang karabasan niya. Ito po ay 3 kilong mahigit. Yan. Mabigat po siya mga ka-English. So ngayon, lulutuin natin yung nakuha natin na ano, na saging. Try natin. So ito yung imimerenda natin ngayon guys kasi hindi tayo nagkain. Nalutaon. Ipit sana. Yummy, yummy. Kainan na. Ayan guys, meron po tayong banana. Saging po na hilaw. Perdaba tipo natin. Saka meron tayong ginisang alamang. Saka syempre yung pinakamasarap sa lahat, bagoong. Ala. O, kain po tayo. Asukal pa lang sa akin kasi bawal ako dyan. Nabara pa bakit? Napudot. Guys, gustong gusto ko kumain ng ganyan. Kaso bawal. So sa bagoong yan. Ito talaga yung pinakagusto ko sana o kasi sobrang anghang nito. Nilagyan ko siya ng garlic chili. Wala tayong magawa. Kain tayo ng ganito. Aji dalami gayam ka English nga ako ato isa ba. Hindi pa dawat kami ti mga karkaruban mi mod.
Nandun kami dyan bangil. Kila nanay. Bigay kami doon kila nanay Bibi. So, Yung mesti magbuong bakal. nami itong nabakal ko ay nanay nga kuwan ba? Nga bagoong ambot mo amo ni siya o lain pagid. Naibibe. Suata. Ang ginbakal naton? Limas. Mau ka ba? Diya kayaton. Nagpasakon. Sug na ako. Sumaro no kagarad. Kuwan. Taka yung English agkwa tayo gani tayo ti pipino. Dan bakit ah? Ouch. Ate bakit ni? Yung sa ibaba. Bakit? Kunin mo. Yan, medyo maliit. Hindi ka? Masarap sana ito. Stucky! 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 Stucky. May snacky. Hello. Ito ba bakit oh nalabasanan mo oh? Malaki. Masarap sana ito may ano, may ito na yung nani natin. Meron pa pala oh, malaki. Bukas na siguro yun. Tan? Hindi na tayo. Ito na yung nani natin oh. Dami, wow! Para kay Sky. Ha? Let's go home. Hanggang itilangan apo ti video tayon. Pagkatapos natin kumain ng banana, dito na naman tayo. So, yan ang naanin natin. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Until in the next video. Sige, bye-bye na. Bye-bye na dun. Oh. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. And subscribe. Subscribe. And follow. Ito. And comment down below. Comment down below. And share. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.